to Lucille's mini kitchen recipe. Gagawa na naman po tayo ng isang recipe ngayong araw. Ang tawag po dito ay pork hamonado. So, mangiba-iba ang paraan kung paano magluto. This is my way how to cook pork hamonado. So, main ingredient ko ay syempre pork. So, pork na binabad. Yan. So, ano ang kasama nito ay put soy sauce, oyster sauce, garlic, tsaka ground black pepper. So, ano ang mga kasama nito? So, we have, ito po, sugar. Pwedeng brown, pwedeng white. Depende sa inyo. Have garlic, onion, black pepper, your cooking oil pang pito. Then, eto pa pala, nakalimutan ko. Naglagay ako ng yung juice ng ating sliced pineapple. Okay? Then, we have here oyster sauce, soy sauce, and isang piraso ng knorr pork cubes. Okay? So, ngayon po, ang gagawin natin ay i-drain natin yung ating binabad na pork. So, ililipat natin siya dito. Okay, so ito na, i-drain na natin siya. Then, huwag niyo pong itatapon yung sauce kung saan niyo siya binabad. Kasi gagamitin din natin siya mamaya. Okay? Okay, so ngayon po, ilagay na natin yung ating cooking oil. I prepare 100 ml of cooking oil. So, ang gagawin natin, peprituhin nating bahagya yung ating mga pork. So, in-slice ko siya para mabilis maluto. Tsaka, yung lasa, talagang ma-absorb niya kasi maliliit yung hiwa niya. Okay, so antayin natin uminit bago tayo magprito ng bahagya. Okay, so ngayon po, mainit na yung ating oil. So, let's try to put some of our sliced pork. Medyo ninipisan ko siya kasi yung mga bata ayaw nila ng makapal ang hiwa. So, mamaya, kung buo sana siya, hihiwain ko rin siya ng manipis. Okay. Okay, so tingnan natin kung may kulay na yung kabila. Okay, mag-okay na. Ayan, ganun lang. Hindi siya masyadong pitong-pitong. Ayan. Okay, so yung mga slightly cooked na, tanggalin na natin. Ilagay na natin dito. Okay. Okay, so eto na po yung partially fried na pork natin. Now, I use some of the oil para sa pagluluto na talaga natin. So, I put it in here. Medyo madami-dami yung oil doon. Lipat ko na dito. So, dito na tayo magluluto ng ating pork hamonado. Okay, pinaiinit ko ulit kasi nilipat ko siya sa malaking lutuan. Then, bago natin ilagay yung mga kailangan gamitin. Okay? So, ilagay na natin yung ating garlic. Yung ating onion. Hintayin natin mag-brown at maluto yung ating garlic bago natin ilagay yung ating pork. Okay. So, mas mabilis na ang pagluto nito kasi kinat na natin yung ating pork. So, ayan. Nag-brown na yung ating garlic. So, ilagay na natin yung ating pork. Okay, tapos ilagay na natin yung ating pinagbabaran.
Then, iwanan muna natin ng mga 5 minutes. Okay, so after 5 minutes, tingnan natin. Ito na siya. Madami siya hanggang lumambot siya. Kaya kailangan mas malambot. So, lagyan na natin yung ating black pepper. Then, yung soy sauce. At yung ating oyster sauce. Haluin natin. Then, iwanan na naman natin siya ng 10 minutes. Okay, so tingnan natin. After 10 minutes, yan. Kailangan marami ang sabaw kasi kailangan lumambot siya. So, ilagay na natin ngayon yung ating sugar. So, sabi ko nga po, you can add brown sugar or the white one. Hindi kasi kami nag-brown, so ang available is the white one. Then, ilagay na rin natin yung ating knorr. Then, eto, so kailangan natin siyang medyo halu-haluin or else baka matutong yung ilalim. Tagal-tagal pa to kasi palalambutin natin kaya medyo marami pa yung ating sabaw. Okay, so mamaya pa natin, ang huli natin ilalagay dito ay yung ating pineapple slice. Okay, so iwanan muna natin pero babalik-balikan natin maya-maya para sigurado natin hindi siya nagtututong sa ilalim. Okay? Okay, so check natin. Ayan, so nag-caramelize na yung ating sauce ng ating pork hamonado pero hindi pa siya malambot. So, ang ginawa ko para hindi matutong yung ating niluluto, medium heat ko siya. Then, constant na paghalo. Okay? So, ito, iiwanan ulit natin ito ng 10 more minutes. Then, after that, malamang finale na tayo. Okay? Okay. So, tingnan na po natin. Wow. Tignan nyo, ano na siya. Ilalagay ko na ngayon yung ating sliced pineapple. May sabaw-sabaw pa. Okay lang yan. Takpan natin. Then, let's wait for the last 5 minutes. Okay. So, eto na po yung ating pork hamonado. Luto na siya. Then, pwede na siyang i-serve. Okay. So, eto na po yung ating luto ng pork hamonado. Ayan. So, masarap na yung kainin. Masarap yung taba-taba this time. Okay, so, huwag niyo po kalilimutan lagi mag-like, mag-share, and mag-subscribe sa channel para makikita niyo po lahat ng aming recipe. So, maraming salamat. Ang complete ingredients and recipe nito after the video. Maraming salamat.